Ayun. Maga ako.
sa icing. Tama. Ito nga siya. Tapos tinday ko. Tapos buti yung video ko nga ako. Kasi kanina natatakot ako dahil feeling ko uulan eh, di ba?
morning po. Morning. Ayan, sila po yung owner ng Alcara. Ayan. Good morning po. Hello. Hello. Kumusta kayo dyan? Sino ang presidente nyo dito? Gusto ko makausap yung presidente nyo. Sino ang presidente nyo dito? Ikaw? Ah. Sa'yo lang. Usod sila, oh. Ang dami. Bili tayong sticker. May sticker po. Ayan. Car sticker. Thank you. Thank you po. Ma'am, good morning po. Sticker po. Hey, thank Cap you Jerry po. sticker po. Thank you, sir. Meron ka. Sir, sticker po. Ma'am Jingay. Sticker. Cap Jerry sticker po. Thank you. Thank you si Ma'am Jingay. Support niyo po yung kanyang channel din. Camp Diary PH. Mga Opo. kalangit-ngit. Yung mga kalangit-ngit po. Yan, yung mga followers ni Ma'am. Yung dati pa pong channel nung bago pa mag-pandemic. Before May 28. Thank you, ma'am. Thank you po, sir. Ma'am Ange, nabigay lang po ako ng sticker. Ayan, good morning po. Salamat po. Cap Jerry sticker po. Thank you po. Hindi pa mga... Lamit ng mukha mo. Lang siya kasi baka hindi rin siguro nag-ano. Baka di pa. Oo. Oo ka na. Oo ka na. Well, good. Ano pa? Ano pa? Ito si Pantan. Ah, ayaw na?